Alright, welcome back to my YouTube channel. I'm on this vlog. Ito, matindi, mainit mga kaibigan. Itong ating tatalakayin tungkol dito sa ikangapoy matinding pag-aristo kay Kibuloy. Naku po, magugulat po kayo dito sa gulong ng video. Kasabay ho ng paglabas ng warrant of arrest galing diyan sa Senado laban kay Kibuloy ay nagkaroon po ng kasunduan ang kanyang protector between Kibuloy. Matinding kasunduan ho ito. Ika nga po'y kasunduan tungkol ho dito sa ika nga po'y para hindi maaristo itong si Kibuloy. Matindi ho ito. Yan po mga kaibigan, huwag nating kaligtaan panoorin lamang ng video na yan ng ating tatalakayin at marami pang iba. Kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayan ko po kayo, please subscribe. Sabay-sabay po nating ilike ang video na ito kung nagustuhan nyo po. Ako'y muling nakikiusap mga kaibigan kung pwede lang. Tapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganon, lubos po nating maunawaan, kaibigan, samahan niyo po akong panoorin. Tinawagan niya ako, sabi niya, Pastor, ikaw ang bahala kay Jesus Christ, ako ang bahala kay Judas dito. So, yun ang tulong niya. No? At marami pang bagay ang nangyari na si Mayor bilang Mayor dito, bilang kaibigan ng Kingdom, kundi talagang tagapagtanggol. In this time, na ako'y nagkaroon ng mga problemang ganito, at merong mga through the grapevine, merong mga bulong-bulungan na gustong agawin ng property nito, naging concern ng ating Mayor na hindi man ako humingi ng tulong sa kanya. Pero siya talaga ang nagsabi, Pastor, tulungan kita. Gawin mo ako ng administrator sa mga legal properties ng Kingdom, buong Kingdom sa buong Pilipinas. Kaya kayo, kung nag-ambisyon kayo, sabi ni Mayor, kahit dahon, pag humawak kayo dyan, kailangan magpermisyo kayo sa kanya. Kahit isang baka lawakan ninyo dyan sa gate, magkakasala kayo. Harap ninyo si Mayor. So thank you, Mayor, for that. Hindi ko alam. So si Mayor ang nagtulong sa akin. I was in Hawaii that time kasi may ministry ako. Tinawagan niya ako. Sabi niya, Pastor, ikaw ang bahala kay Jesus Christ. Ako ang bahala kay Judas dito. So, yun ang tulong niya. And also, alright, shoutout po sa lahat. Kumusta? Please sa Holy Friday po sa ating lahat. Pagpalain po tayo. At enjoy po sa lahat ng nagninilay-nilay. Nasa bakasyon. Ingat po kayo. At alam ko ay ngayon po, mamayang hahapon, ay maraming gaganapin na prosesyon. Ay ingat po ang lahat at sa pagpalain po tayo lahat, mga kaibigan. Heto, maliwanag, mga kaibigan. Talagang matindi. Ito pong video na binahagi ko po sa inyo ay ilang days na nakakaraan. At mayroon na po siyang warrant of arrest diyan nung nilabas po ang video na yan. At napakaliwanag ko ang sinasaad na binabanggit ng isang mayor. At doon sa mayor na yun ang tinutukoy ho ay itong dating presidente, Duterte. Mga kaibigan, ay napakaliwanag po nang binanggit diyan na ikaw, ikaw ang bahala diyan sa Panginoon at ako ang bahala dito sa mga Judas. Aba, ay napapanahon dahil Holy Week, diba? Tamang-tama, itong ating tinatalakay dahil
pinapalabas dito ang Judas. Ulitin ko. Ang usapan, ang kasunduan sa video ho na yan between itong isang mayor na tinutukoy po diyan na itong si Duterte, dating presidente ng Pilipinas, at nandyan po si Kibuloy, na ang kasunduan nila, ikaw ang bahala dyan sa Panginoon at ako ang bahala dito kay Judas. Tama? Talagang matindi, ano? Sino kaya itong mga Judas na ito? Ito bang mga Judas? Ay itong mga ika nga po ay mga nagtatangka na ika nga po ay aristo dito po kay Kibuloy, ha? Hindi po natin malaman kung kayo nang pinatutungkol itong mga Judas na ito. At ang importante yung mahalaga ay natuklasan noon natin diyan na bago siya magtago at tuluyang nagtago itong si Kibuloy, ay mayroon po silang malinaw na kasunduan na ako ang bahala kay Judas. According ho, yan po ay pinatutungkol kay dating Presidente Duterte, mga kaibigan. Ha? Hindi naman po lingid sa inyong kalaman, mga kaibigan, ay napakadami ng nagbibigay ng public opinion diyan sa komisiksyon na protector, di umano, nitong si Kibuloy, sa kanyang mga ari-arian, itong si Digong. At siyempre, hindi lang protector sa kanyang ari-arian ang itong ginagawa ni Digong, dahil protector din di umano ito nang ika nga po ay para maharang at itago, at ika nga po ay sa lahat ng pag-aari, sa lahat ng galawan, ay protektor ngayon di umano itong si Digong, ayon ho sa mga public opinion punto de vista ng mga mahal nating mga taga-subaybay, ha? Taong bayan, kahit saan ho, pumasyal ho kayo sa social media, ay dami nagsasabi, oy, nandyan yan, tinago lang, ha? Sino nagtago? Ha? At sino nagpuprotekta? Katulad nga po, may nabanggit dyan na isang mayor. Ang mayor na po yan ay dating presidente na si Digong, mga kaibigan. Ako po matindi, di ba? At lalong-lalo na nga at nakapaloob diyan. Malinaw diyan sa gulong ng video. Ay itong hinding-hindi, pwedeng hawakan. Ang ika nga po ay kahit isang bakal sa gate. At kahit isang dahon diyan na pag-aari ni Kibuloy. Ay alam ko malawak ang ating mga pangunawa. Yan po ay napakatindi ng ibig sabihin. Marami pong sakop yan. Ang sinasabi na hindi pwedeng hawakan itong bakal na nasa gate, ha? Dahil lagot tayo kay mayor, ha? Yung mayor po yan na nakikilala nyo, ang dating presidente Digong, ayon po diyan kay Kibuloy na maliwanag ho sa gulong ng video, ha? Pinapatungkol ho yan, alam natin na lalot yung video na yan ay lumabas ho, ay may warrant of arrest na, ay pinapatungkol ho yan, mga kaibigan, pwedeng sabihin natin dito sa mga aaresto. Di ba? Oo, aristuhin nyo. Hawakan nyo ang gate, kayong mga aaresto. Dito kay Kibuloy. Subukan nyo. Lagot kayo kay mayor. Masinsya na po, ha? Ang ating audio ay masakit ang aking lalamunan. At namamalat. Oh, di ba? Maliwanag po. Kaya tayo rin po ay nag-iintay ng latest update. Inabutan na po ito ng whole week. 2 weeks na po itong nandiyan sa Davao ang mga aaresto na ika nga po yung sergeant at arms ng Senado. Ay wala po tayong balita. Nagsasarili nga. Parang sulo nila at pag-aari ang bansang Pilipinas. Parang pag-aari nila ang Senado. Parang pag-aari nila ang gobyerno. Ay bakit ko nasabi? Ay nagsasarili nga. Hindi po nga natin alam kung nasaan itong mga aaristong ito. Dahil gusto po nating malaman itong sinasabi ni Kibuloy diyan, nakasunduan between itong si Digong. At sabi nga, hindi pwedeng hawakan, subukang hawakan ang ika nga po'y bakal diyan at yari kayo kay mayor. Oh,
Kaya nga gusto po nating malaman buhat sa ikangay mga bibig ng mga umaaresto dito na sergeant at arms kung nahawakan po nila ang bakal diyan sa gate na di umano ay kinaroroonan, pinagtataguan ni Kibuloy niya sa kanyang ikangay mga ari-arian at pag-aari na diyan po ha, na matunog na nagtatago. Nahawakan ba ito ng ikangay po yan o? Ng mga aristo? Kung nahawakan, ano ang sagot ng mga nandoon? Sinabihan ba sila, nalagot kayo kay Mayor? Kaya bayang banday lang, kaya hindi naaristo? Ha? Ay, tayo po ay ginagawa mang huhula. Kaya wala po ako maibigay na complete details dito kung ano ang tunay na nangyari dito po sa mga aristo. Wala ho, nawawala. Kahit ang dami po nagbibigay ng kanakanilang salubin, nawawala ang nag-aristo na sergeant at arms. Dahil hanggang ngayon po, walang balita. Hindi po natin nalaman kung nahawakan ang bakal ng gate diyan po sa pinagtataguan ni Kibuloy. Madbeno mga kaibigan, abangan po natin to after Holy Week by Monday. Kung ano ang latest update. Hanggang ngayon po ay wala pa rin. Silang ika nga po ay kaukulang proper coordination diyan po sa PNP. Mga kaibigan sa Davao, very important ho mga kaibigan ang coordination dito. Kahit sabihin natin na ito mga PNP, ika nga po ay hindi alam kung nasaan si Kibuloy. Dahil inako at sinabi na ng PNP diyan po sa Pro 11 sa Davao ay hindi nila alam kung nasaan si Kibuloy. Importante po makipag-coordinate sila. At nasa ganun po, kung ano man ang mangyari, ay mayroon pong babackups sa kanila, mga kaibigan. Huwag na po natin intayin, saka palang kikilo sila na makipag-coordinate yung talagang kaorasan na kailangan ang PNP. Yun po ang gusto kong ipunto. Bakit ang tanong po ngayon, bakit ayaw makipag-coordinate nito sergeant at arms at PNP? Yan ba ay nag-usap sila? Yan ba ay isang taktika? Nag-usap ba ang PNP between sergeant at arms na kunwari ganito? Isang public opinion po yan, punto de vista, na hindi po natin maiiwasan ang ganyang opinion sapagkat wala pong kaukulam lumalabas na salaysay, hindi nagpapakita ang sergeant at arms. At ito naman PNP, bakit nagtatanong? Bakit hanggang ngayon ay wala pa rin sa kanila ang ika nga po koordinasyon? Yan ba'y nagpapanggap lang? Kunwari wala pa sa kanila? Sila ba'y nag-usap na sergeant at arms na ganito ang palabasin? Yan ay pawang punto de vista, public opinion, mga kaibigan, na nagbabase po tayo sa ika nga sa takbo ng kalawan ng sergeant at arms nitong aristo kay Kibuloy. At siyempre dito po sa kapulisan ng Davao. Okay, alright. Ang maliwanag po dito, hindi pa na-aresto. Ito yung si Kibuloy. Hindi po natin alam kung nasaan ang aresto. At maliwanag din po diyan ay ika nga po yung kasunduan between Mayor. Ito si Mayor ay tinatawag na Mayor nila. Ba't yan po ay dating Presidente Digong na ang kasunduan po between Kibuloy and Mayor. Ang sabi nga, iyo ang Panginoon, ikaw ang bahala sa Panginoon Diyos, ako ang bahala kay Judas. At siyempre, ikaw na ang bahala sa lahat. Ang ibig sabihin po niyan ay napakalaki po ng ikangapoy. Kinalaman niyan tungkulo dito sa ikangapoy pag-aristo kaya Kibuloy. Muli po, diyan po sa comment section. Huwag po natin kalimutan magbigay ng anumang public opinion, punto de vista at pakisupport po ang aking bagong new YouTube channel. Kagagawa lang po niyan, pakisubscribe. Nandiyan po nakipin, i-click nyo lang po. Pwede nyo pong i-subscribe para naman po magkaroon po siya ng ika nga po yung subscribers. Muli po, pagpalain po tayo lahat. Babay, palakpakan.